Timbog ang isang 51 anyo sa lalaki sa Urdaneta City, Pangasinan, kahapon March 4. Ito'y matapos siyang magbenta ng drogang shabu sa isang agent ng PDEA na nagpakilalang buyer. Kinilala itong si Jimmy Andres na tubong San Manuel, Pangasinan. Nakuha sa kanya ang isang supot ng hinihinalang shabu na may bigat na 100 gramo at nagkakahalaga ng 680,000 pesos. Maliban dito, nakuha rin sa kanyang isang shotgun pistol, mga drug paraphernalia, perang ginamit sa transaksyon at iba pa. Nasa kustudiya na siya ng PDEA Pangasinan Provincial Office Jail sa Urdaneta City. Mahaharap ito sa kasong paglabag sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at RA 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Samantala, timbog din sa ikinasang bypass operation sa Bayumbong, Nueva Vizcaya ang 48 anyo sa lalaki. Nakuha sa kanya ang 35 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 219 pesos. Sa ngayon, nasa kustudiya na ng PDEA Region 2 ang sospek na mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Jose Robert Inventor, RNG News.